Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon, may gagawin tayo gamit ang mga ingredients na ito. Tuna, white onion, and salt and pepper to taste. Paghahalu-haluin lang natin ang lahat ng ito. Maglalagay din tayo ng mayonnaise, depende sa inyo kung gaano kadami ang inyong ilalagay. Ako kasi hindi masyadong mahilig sa mayonnaise kaya konti lang ang aking inilagay. Yun naman, kunin na natin ang ating tinapay, alisin ang matigas na parte nito na nasa gilid. After nun, ipa-flat na natin ang ating tinapay. Lalagay na natin ngayon ang pinaghalo-halo natin kaninang ingredients sa tinapay. Itutupi natin siya sa gitna at ilalak natin sa pamamagitan ng tinidor. Ulit-ulit lang gawin ang proseso na ito. Ngayon naman, lalagyan natin siya ng breadings gamit ng itlog at breadcrumbs. Para hindi ganon kadumi ang inyong paggawa, gamitin ang kanang kamay para sa itlog at ang kaliwang kamay naman sa breadcrumbs. At ulitin lang ang proseso na ito.
ayan na siya. Ngayon, iprito na natin siya hanggang sa maging golden brown. At ito na ang ating finished product, ang ating tuna pie. O diba, ang dali lang at ang mura pa. O ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo na din to sa inyong mga tahanan. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, like, comment, and share. Hanggang sa muli. Bye!